Kung paboritong street side trip spot naman ang pag-uusapan, sa bayan ng Malasiki, ang kanilang pambato, ang Arenas Drive. Ang mataas na kalsadang ito ay nakalatag sa gitna ng kapatagan ng barangay Bongar at Waig. Hindi lamang ito maganda para sa Sunset View Ride, kundi pati na rin sa Noon Ride na pinupuntahan ng mga tao dahil sa preskong hangin. Higit pa sa pagiging tourist attraction, mas pinadali na ng kalsadang ito ang pagtawid sa dalawang barangay. Ika nga nila, you can always enjoy life with the small things and experiences. Mag-isa man yan, with friends, or with loved ones.